Nauuso ngayon ang paggamit ng glass fiber reinforcement polymer o mas kilala sa tawag na GFRP as an alternative to steel reinforcement. So it is my first time na gumamit ng GFRP pero sa slab on grade namin ginamit which is more on compression ng slab on grade. Pero sa column beams, footings and suspended slab gumamit pa rin kami ng steel as a reinforcing rebar. Ang una kong napansin habang in-install ito, napakagaan parang yung one roll ng 10mm na GFRP which is 20 meters, halos magkasimbigat lang sila ng isang pirasong 6 meters by 10 millimeters na bakal. Pangalawa, hindi siya kinakalawang. Pangatlo, flexible kaya pwede siyang irolyo tulad nito. At pang-apat, maiwasan ng pag-splice o pagdugtong dahil kaya nito hanggang 100 meters o higit pa. Okay, so let's compare kung pwedeng pamalit ang GFRP o Glass Fiber Reinforcing Polymer sa steel as a reinforcement to concrete. So dito sa result ng ating testing, malalaman natin kung kaya bang tapatan o higitan ng GFRP ang steel. So sa tensile strength, kitang kita naman na mas mataas ng doble ang GFRP kumpara sa steel. Ibig sabihin, mas mataas ang capacity ng GFRP to hold tension forces or in layman terms, mas malakas ang GFRP pagdating sa hatakan. Sa bigat naman, mas maga ng halos apat na beses ang GFRP kumpara sa steel. Next, modulus of elasticity. Kapag sinabing modulus of elasticity, habang tumataas ang value nito, mas mataas din ang resistance ng isang object pagdating sa deformation. So, base sa mga naging result, o so, para sa akin, ang opinion ko bilang first time kong gumamit ng GFRP, so hindi pa ako ganun ka-kombinsido na pwede itong replacement sa bakal. Unang-una, hindi ito pwede i-bend para makapaglagay ng hook. Pero kung gagamitin ito as a tie rod, pwedeng-pwede dahil matas ang tensile strength nito. Or pwede rin gamitin ito sa non-structural member gaya na lamang ng slab on grade. So, ikaw bilang nakapanood ng video na ito, anong opinion mo? I-comment lang sa ibaba.